At yun nga mga kaspero, dito tayo nagtatapos. So shout out tayo sa Topit Spiro. Subscribe nyo rin channel nila. And then si Dubi Perez, shout out bro. And kay Di Uragon from Wazarat, Riyadh, Saudi Arabia, shout out. And kay Bro Pritz Master, shout out. And kay Philip Richard, shout out bro.